It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinabayaan ko ang sarili ko sa sobrang pagmamahal ko sa isang tao. Hi DJ Rocky, huwag mo na akong itago pa sa kung anong alias. Diretsahan na to. Ako nga pala si Queenie, 26 years old. Ako ay may kinakasama na ngayon, 49 years old. Ito ang aking secret file. Feb 10 last year. Sobrang depressed ako sa nangyari sa akin dahil sa last boyfriend ko. Madilim ang karanasan ko sa kamay ng ex ko. Yun ang dahilan kung bakit sobrang nawala ang tiwala ko sa mga lalaki. Actually, hindi naman sa lahat, pero halos lahat kasi ng naging ex ko nagawa akong saktan physically and emotionally. So anyway, back to Feb 10, 2020. Si Mama nasa Las Piñas, nandun sila sa bahay ng stepfather ko. Ako naman nasa Gagalangin Tondo that time. So magka-chat kami ng stepdad ko. Kinukumusta ang lagay ko sa bahay kasi alam niyang mag-isa lang ako. Hindi na ako nagtago o nagkunwari pa sa kanya. I told him na sobrang lungkot kong mag-isa na para akong masisiraan ng ulo. And then, he said, umuwi ka muna rito. Magstay ka rito nang makalimot ka at makapaglibang-libang. Fast forward, andun na ako sa bahay. Nilibang ko ang sarili ko na parang siraulo. Inilaan ko lahat ng oras ko sa computer. At nung minsan, gabi yun, may nakita akong lalaki. Kaibigan pala ng stepdad ko. At yung stepdad ko naman, sinabihan ako na gusto raw akong makilala nung kaibigan niya. Itago natin siya sa pangalang Katso. Okay, sige, sabi ko. Pero hindi ako nag-assume. Wala ngang kare-reaksyon ang mukha ko nung time na yun. Hanggang sa kinausap ni Katso sina mama at stepdad na kung pwedeng ligawan ako. So, si stepdad naman, pinabango ang Katsong to. Pinabango ang mga kwento tungkol sa kanya. But for me, deadma lang. Hanggang sa hindi ko namamalayan, unti-unting nahulog ako kay Katso. At tulian ko na nga siyang sinagot. Kala ko nga fairy tale lang magiging kwento namin. Dahil nung unay, sobrang sweet niya. Halos ayaw niya akong pakilusin. At ultimo sa pagkain, sinusubuan niya pa ako. Kaya lang nung tumagal na, 6 months after, unti-unti ko na siyang nakikilala. Umaabot na sa puntong, grabe siya kung makasigaw. Sinisigaw-sigawan niya ako. Tapos hindi ko na nagagawa ang mga bagay na dati kong nakasanayan. In short, binago ko lahat para maging maayos ang relasyon namin. Para sana maayos ang relasyon namin. Shorts bawal. Mag-retouch bawal. Fast forward. Saktong 1 year namin nag-away kami. Hindi ko na rin kasi kaya yung lagi na lang ako yung mali. Tapos umalis yung ate ng asawa ko. Kasama yung asawa at sumama siya. Umalis ng 2 a.m. Then wala man lang kahit anong update, kahit anong chat ko, scene lang. Iba ako kutuban. Iba na ang pakiramdam ko mag-alauna ng madaling araw dumating sila. Sobrang lasing to. Para akong naging si Detective Conan. Chinek ko yung t-shirt niya and guess what? Puro foundation ng babae. Kinalma ko ang sarili ko at sinubukan kong tumahimik that night. Then lumipas pa ang ilang buwan. Nagsimula na naman kami mag-away. Madalas niyang bukang bibig na umuwi na ako sa amin at lumayas na ako. Then that day nag-decide ako noong umaga na ayusin lahat ng mga gamit ko. Tapos nag-chat ako sa sister niya. Humiram ako ng pamasahe pa uwi kila mama. She gave me 200 pesos. Then wala nang lingon-lingon. At sabi-sabi, umalis ako. Andun yung friend niya ng mga oras na yon. After an hour, nag-chat siya sa akin, sabay block ako sa FB niya. So I remember na hawak ko ang mail niya.
Tinry kong buksan ang FB niya and guess what? Tama ang hula ko. May ibang babae kaya ganun siya kalamig at kasira ulo sa akin. Umiyak ako sa harap ng mama ko na halos parang pakiramdam ko pinagbagsakan ako ng langit at lupa. Wala nang maililihim pa kung na-screenshot ko na lahat ng landian nila ng babae na kaibigan mismo ng sister niya. Then, I chatted her. Nagpanggap ako na ako yung asawa ko. Ang hindi ko matanggap sa part na to, tinawag akong inday ng matandang mukhang mangkukulam. Sa edad pa lang malayong malayo na. 26 years old ako tapos yung matandang hukluban na babae niya, nasa 48 na yata. Then marami pa akong natuklasan na nung umuwi siyang may foundation yung damit ay isinayaw daw pala nitong lalaki na to yung babae na yun at hinalikan. Sobrang sama ng loob ko, DJ Rocky. Alam mo yung inubos mo lahat ng para sa sarili mo, para sa isang tao na isinangtabi lang pala ako. Masamang masama yung loob ko sa ate niya. Kasi kaya raw niya binigay yung number ni Mangko kay lalaki dahil daw matinu yun. Sorry for the word mangkukulam yung babaeng yun. Hello, babaeng matino ay yung hindi maggagawang makasira sa relasyon ng iba. Ano, habang siya nagpapakasaya may isang kapwa niya babae na umiiyak kasi niloko nila? Para akong basahan at maid dito sa bahay. Tingin mo, DJ Rocky, tama pa ba na ituloy ko itong relasyong to? Masarap buhay ko dati. Masarap buhay ko dati. Wala akong anak, dalaga ako as in. Pero nagsakripisyo ako sa ganito dahil nagmahal lang ako ng isang taong hindi makita yung halagang meron ako. Oo, itong lalaking napakasalan ko may asawa na. Pero nagpatali ako. Tulungan niyo po ako. Muli, ako si Queenie. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.